Inihahanda naman na ng Philippine National Police ang mas marami pang kaso laban sa mga leader ng Kingdom of Jesus Christ na nagtangkang humarang sa pagsisilbi ng pulisya ng warrant of arrest ni Pastor Apollo Kibuloy. Ito ay maliban pa sa si kasong sedesyon na inihain laban sa legal counsel ni Kibuloy na si Atty. Israelito Torion kasama ang labing isang iba pang opisyal ng KOJC. Ayon kay Philippine National Police Chief of o oh, PIO Chief, Police Brigadier General Jean Fajardo, ang inihain kaso laban kina ay ang paunang bugso pa lamang ng kaso laban sa mga miyembro at opisyal ng naturang sekta. Habang mas marami pa umanong kaso ang binubuo na inaasahang maisasampana sa mga susunod na araw. Pangunahin dito ang obstruction of justice laban sa maraming miyembro ng sekta dahil sa pagharang sa Juan Atavares ni Kibuloy. Narito ang karagdagan pang pahayag ni, ni PNP spokesperson. One, po, ayan nag-ugat po. Ito pong reklamo po nila doon po sa pagpigil po nila at pag uh pag uh, pananakit sa mga pulis natin during sa service po ng Wakan po as to the case po ng inciting to sedition yan naman po ay nadokumento po ng PNP sa pamamagitan po ng ACG at CIDG yung mga ginawa po nila is no nga uh, uh, mga nagpalabas uh, po sila ng panawagan sa pamamagitan po ng kanilang mga mga social media accounts uh at uh, hinihikayat po yung mga kababayan, particularly yung mga miyembro po ng KOGC na mag-aklas at uh, patalisikin sa pwesto ang uh, kasalukuyang administrasyon. Ayon pa sa PNP official, nag-ugat ang kasong sedisyon sa ginawa ng mga miyembro at opisyal ng sekta na pananakit sa kapulisan, pagbabanta sa buhay ng mga polis at umano'y paghikayat ng Kingdom of Jesus Christ sa mga miyembro nito na magaklas at patalsikin sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Lahat anya nito ay dokumentado ng pulisya sa pagtutulungan na rin ng Criminal Investigation and Detection Group at Anti-Cybercrime Group. Ito lang ay mga unang mga kaso po na ipafile po natin. Remember, meron pa po tayong uh, ikinakasa po na kaso, particularly yung obstruction of justice. Uh, Kitang-kita po dyan at uh, na, naidokumento po yung uh, ginawang pag, uh, pagdideny po nitong, uh, particularly yung mga officers po ng KOJC and of course, kasama po dyan siya, uh, again, with due respect kay Atty. Torion, ay uh, documented po yan ng uh, STG po. So maliban po dito, ay may mga kaso pa po tayong hinahanda maliban dito po sa obstruction of justice. Kung matatandaan, makailang beses na nga rin pong tinangka ng pulisya na isilbi ang warrant of arrest laban kay Kibuloy bago pa man ang huli at matagumpay na pagsisilbi nitong ikatlong linggo ng buwan ng Agusto. Tuluyan ding naaresto si Kibuloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ Compound noong Setyembre 8 ng kasalukuyang taon.